Isinailalim sa skills training ang 150 na livestock and poultry farmers sa Albay, kaugnay ng pagdiriwang ng National Resiliency Disaster Preparedness Day ngayong Martes, July 29, na isinagawa sa Expo Building sa Legazpi City. Ilan sa tinuro sa mga lumahok ay ang silage making at emergency feeding para mapanatiling malusog ang mga alagang hayop lalo na sa panahon ng mga kalamidad. Dumalo sa nasabing pagtitipon ang mahigit sa 14 na taon na livestock farmer na si Tatay Victorio ng Purok 1 Barangay Barigis, Legazpi City. Aniya, pinursige niya ang pagdalo sa aktibidad dahil kulang pa ang kanyang kaalaman sa mga tamang paraan ng pag-aalaga ng hayop. Masaya po kasi nadagdagan po ang naukdan ko sa pag-atama kay hayop. Bukod sa skills training, nagkaroon din ng libreng livestock ang Poultry Veterinary Medical Mission tulad ng deworming, health check-up, genetic improvement services at iba pang veterinary support services. Namahagi din ng molasses na source ng energy and mineral, Madre de Agua cuttings at Nasiper starter kit. In celebration of the National Resiliency and Disaster Preparedness Month, minabuti po namin na ma-extend po ito sa mga farmers, especially dito po sa Legazpi. Alam po natin na kailangan ma-improve po natin, maging sustainable and climate resilient ang ating mga farmers. Ito po launching and we will be the one to visit the barangays after this initial launching. And narito po yung from the southern barangay, the Buenavista, pinakadulo po yan, the Cagbakong, pinakadulo, and of course sa northern barangay, narito po ang Barangay Padang and Barangay Mabinit para mapakinabangan po ang benepisyo ng ating opisina sa pangunguna po ng ating alkalde, Hisham Ismail. Nakatuwang din ng Legazpi Veterinary Office sa aktibidad na ito, ang Legazpi Livestock and Poultry Raisers Agriculture Cooperative na pinamumunuan ni Nonoy Zuniga. Hindi madali ang pagpatakbo ng kooperatiba. Pag walang suporta ang miyembro, wala, kahit gaano kagaling ang mga leaders dyan, wala mangyayari. So, it's always the support of the members ang formula dyan sa pagiging successful ng isang kooperatiba. So, yun lang po. May tema ang pagdiriwang ngayong taon na Empowering Farmers, Ensuring Food Security. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.